Good day nga pala ulit sa inyo guys Welcome back again to my channel Abay Leo Motovlog At sa mga gusto pong mag message sa akin Ito po yung Facebook account ko Yan At sa mga gusto naman pong Mag tumawag or mag text Ito po yung number ko Yan, glow po yan Yan guys uh, meron lang po tayong tutorial ngayon uh, ito po ay kakaiba dahil po ang mga tinuturo ko yung dati uh, mga wiring ngayon naman guys meron po tayong pag-uusapan tungkol sa CDI AC-CDI AC -CDI at dc -CDI. tanong po kasi ng ating subscriber na sir tanong ko lang po AC-CDI po ba ang ating SkyDrive 125 kasi daw nga kasi nga daw Uh, nagtanong siya sa ibang mga shop or mekaniko meron daw ang sabi daw sa kanya ay ang 5 pin daw ay easy eh yung CDI natin ng mga Skydrive ay 5 pin pero hindi po lahat ng CDI na 5 pin ah uh, ano siya AC papaliwanag ko sa inyo guys kung bakit naging DC ang 5 pin na Skydrive ayun papaliwanag ko sa inyo bago po natin ipaliwanag yun uh, tayo konti intro Where are you? Yan guys, ito yung AC CDI, di ba? AC tsaka DC. Ayan na. Bago po natin yan, uh, ipaliwanag yung AC 5 pin tsaka DC 5 pin. Dito po muna tayo sa... Dito po muna tayo sa... Ano? Uh, 4 pin CDI. yan po muna ang ating pag-uusapan ngayon. Ayan guys. Sorry ah. Uh, 4 pin nga lang pala, hindi nga pala 5 pin. Mapapansin niyo naka-action dalawang wire, 'di ba? Yan. Kung nakaharap sa inyo yung ating CDI, ito po yung kanyang ground. Yan. Yan po yung ground. Dito po sa baba. Yan. Ito naman po sa taas, yan po yung tinatawag na trigger. Kung mapapansin nyo guys, lahat ng CDI natin, may trigger po talaga yan. Yan. Yan po yung pulser natin. Galing po yan. Ng, ito naman po yung ating ignition coil. Yun guys, no? Uh, lahat po ng CDI, meron po siyang pulser na pumunta sa stator. Pero hindi ibig sabihin no, na AC na. Yan. Ngayon guys, ito po yung io, yung susian natin. Kapag ka, uh, nag-switch ka sa susian, magkakaroon ng positive ang ating IOP o tinatawag na accessories. Yan. Dahil po uh, DC to, dito po siya kumuha sa IOP. Yan, IOP po. Yan. Kaya po siya naging DC kasi nga kumuha siya sa ating battery, 12 volts lang. Yan. Sige, dito natin sya itatap. Ayan. Yan po ang DC. Ngayon guys, ah, uh, yung 5-pin ng SkyDrive, ah, uh, mamaya ipapaliwanag ko. Dito po muna tayo sa AC 5-pin, no? Mamaya. Pagtapos itong ating 4-pin. Ayan. Ito po ay DC, no? Ayan kaya po siya naging busy dahil po yung CDI natin uh, doon kumuha sa ano sa battery 12 volts siya oh sorry sorry CD hindi pa CDI pala ayan 4 pin lahat po ng 4 pin ay DC po talaga hindi po magiging easy yung mga 4 pin ngayon. kailangan po mag 5 pin pero dahil nga 5 pin ng sky drive pero DC siya. Mamaya papaliwanag ko kung bakit. Ngayon guys, uh, ito na. Dito na po tayo sa 5 pin. Bali isa lang po 'yung nadagdag sa kanya, no. Dito lang po sa baba. Ah, uh, ayan po 'yung nadagdag sa kanya. Ayun. Pero dahil po uh, AC na 'yung 5 pin na 'yan, hindi na po ganyan ang uh, kanya, ang power supply ng CD, uh, hindi na po 'diyan kumuha sa battery o sa susian. Ayan. Dahil po uh, ang mga DC natin, dalawa lang po talaga yung wire nyan. Ngayon guys, ang ating mga AC, 4 wire yan. 4 wire. Hindi ko na sa inyo ipapaliwanag kung hindi ko na sasama yung susiyan dito kung bakit 4 wire. Basta yung 4 wire na yon meron yung kill switch. Pumunta yon ng CDI. Ayan. Kung mapapansin nyo, no? Ang ating ignition at pulser ay doon pa rin. Hindi po nagbago. Bali, may nadagdag lang po na isang wire. Pero yun po yung tinatawag na kill switch. Dito po siya kumuha sa susayan natin. Ayan. Dito po yan. Ayan. Dito po yung kumuha. Para po pag pinatay natin yung susian, uh, mamamatay po ang power ng CDI natin. Ito po yung tinatawag na kill switch. Ayan. Mamamatay po yung ano natin kapag nag-off kasi didikit yung ground dyan. Pagka hindi na dumikit yung ground, boy pa rin yung motor natin, yung makina. Kaya kailangan dumikit yung ground dyan sa may kill switch na yan. Kill switch wire. Ngayon, di ba, kanina, ah, uh, kumuha ang power supply ng CDI pumuha sa susian. So ngayon dito naman po siya kumuha sa stator natin. Ayan. Ayan. Dito po siya kumuha. Kaya po siya naging AC kasi po yung power supply ng CDI ay kumukuwa sa stator. Ang ating kasing stator uh, ang ating kasing uh, stator uh, AC yan ngayon siya po yung nagpapagana sa CDI natin yun yun guys no kaya po tinatawag siya na AC CDI yung 5 pin yan po ngayon guys ang pinakatalagang topic natin yung 5 pin na DC bakit 5 pin AC to pero yung CDI ng SkyDrive ay 5 pin pero bakit DC ngayon guys papaliwanag ko na sa inyo ito okay na itong AC is okay na rin so isa na lang 5 pin na DC na lang ano nga ba ang pinagkaiba ng 5 pin AC tsaka 5 pin DC na yan yun guys wag po tayo tumingin sa mga ano sa mga nakikita natin porket 5 pin sya uh, iisipin na natin is AC dapat po yung wiring kung po pumunta yung mga wire nya buburahin ko na so buburahin ko na to lahat para mas maliwanag yan magbabago po tayo ng ano drawing kasi nga po uh, hindi na magiging ganon yung, kung yung pulsar mo dun sa kabila kanina hindi na po yun yan ito naman ay DC guys, ito na po talaga ang ating pinaka-topic. Ngayon guys, kanina, kung nadagdag mo ay yung nasa gitnang wire, naging kill switch siya. Kung dito sa atin, ang 5 pin ng uh, sky drive, hindi po siya kill switch. Dito naman po sa atin, ito naman po yung tinatawag na ground. Ayan, ayan na po yung ating ground. Ayan. Eh guys, no. 'Yan yung ground. Kung kanina, ah uh, nasa taas, na dyan sa bandang kanan yung ating ignition coil, hindi na po. Hindi na po yung ano ah uh, kumbaga, dyan yung ignition coil, 'di ba kanina? Ngayon, guys, hindi na. Dito na natin ilalagay yung ating tawag ito. Ah, uh, ignition coil. ayan dito na. Ayan, dito na siya. Ito ay ignition uh, coil. Ayan. Diyan na po siya, hindi na po siya dun sa may tulad kanina. Kaya po binura ko na po yung drawing kanina kasi mag-iiba na po siya. Nag-iiba na yung wiring diagram niya. Okay, guys. Ito stator. Ito Ayan guys ha. Lagi nyo tatandaan ha. Lahat ng CDI natin may pulser ha. Kasi hindi yan gagana pagkawalaan nito. Ngayon guys, kung ang ignition coil mo ay dun kumuha kanina sa kanan sa taas. Ngayon sa skydrive drive, yun na ang ating pulser. Ayan. Diyan na siya. Diyan na siya guys. Up, ayan o. Na. na natin itong mga to. Hindi na natin ito kailangan. Tapos na tayo dyan kanina. na Ang ating stator is AC yan. Kung sakaling dyan kumuha ang ating CDI. Ngayon guys, ito guys. at ito yung tinatawag na. Dito yung ating auto choke. Ayan. Dito kumuha yung auto choke natin. Hindi AC ha. Auto choke yan. pina ko na lang. Ayan po yung nakikita nyo sa carburetor natin meron yung automatic choke yun dun po yung kumuha ngayon guys kung mapapansin nyo walang color coding panoorin nyo na lang guys yung video ko may video ko ng color coding ng wiring ng CDI ng ating mga sky drive yun ito na yung DC nya guys ito na yung power supply ng ating CDI dito na siya kumuha hindi na po siya dun sa stator kaya po siya naging DC ang ating 5-pin CDI. Para po kasi sa mga nagtatanong dyan, ah uh, syempre mahirap din na ano, hanggat walang hanggat hindi nila alam yung diagram or wiring kung saan pumunta yung CDI, dun sila magbabase sa 5-pin na AC. Ngayon, dahil 5-pin ka, kaya sasabihin mo na AC. Yun guys, natanong ko na nasagot ko na ang tanong ni sir na ang 5 pin ba ng SkyDrive ay AC ba o CDI? Yun po guys, ah uh, DC po ang ating mga SkyDrive 125. Yung guys, hanggang dito na lang po yung ang video ko. Para po sa mga ano, sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, subscribe na po kayo.